Kulit to. Nike. Kaya wala chinela. Sus! Sandali. Nakita ko sira. Oh shit! Sabi niya. Mabigat kasi. Ano kami na Joko? US. 295 ito. 95 sound. Kala ko north yung ano. No sound. Hindi pala kaya ni Hiro eh. Kabilis-bilis yan na gano'n, okay? Ano mabigat? Mabigat hindi na drive. Hindi. Walang bigat-bigat yan. Try mo nga, sige, pagkaya. Nag-try mo ako ng van, di ba yung pula? Yung wala puno ba? Naalala mo? Puno. Wala yun. Puno. Kung sumakay si Ayon, napuno yun. Wala.